So thank you kuya kasi pumunta ka dito talaga kasi sobrang init yung mga ganun. Pero itong mga makakapala mo ka mga palibre kayo eh. No? Sukuta, G's na naunya, G's na naunya guys. G's na naunya. Mga baga mugnaw ha. Palibre po. Everyone, welcome back sa ating YouTube channel, no? Marcel Server Vlogs! Ayan! So for today's video, dito kami sa bahay ni Christina. For today's video, so ayan. So, oh my God, may ulan. So ayan, bibili tayo ng ice cream. Ayan. So thank you kuya kasi pumunta ka dito talaga kasi sobrang init yung mga ganun. Pero itong mga makakapala mo ka mga palibre kayo eh. No? Sukuta, G's na naunya, G's na naunya guys. G's na naunya. Mga baga mugnaw ha. Palibre po mga sapa pa. Oo. Ay, bawa mong init. Sabi ice cream. Dapat naghanda kayo, mga makakapalang muka. Bili na, oy! Ang pila na din! Ayan. Gamit yung ice cream na pa sa libre na yun. Dahil na, hindi na kita bulsa ganun. Samantala ako yung huot akong dugan. Pila ka po? Tulo daw yan. Ako lang huot akong dugan. Ikaw na ako na muna sakita. Ya, sama ko kay murag dito ka sa minaw. Dahil mang kautaray mo na kaon pero dako kag nabayran. Na may atop si kuya, pwede mong libre man na dahil. Imo dai. Ayo. Ayan, so may ice cream tayo. So ayan si kuya. Wala kayo rin na malit yan, no? Sirado mga kuman. Ay mo mga tao dun eh. Now, kaya eh. Hapon tatuya ka ng mga alas 4 dahil, no? Dahil magbalibol, di ba? Labaw pa ng mga mangungo na to dre hiniguli. Lagi po, no? Kaya layo pa po inyo yan. Layo kay. Dahil kayo yan. May, kaya mo kayo hatod dahil sa matag ko. Diyos ko, ginoo ko matagkob dahil. Kaman, gita-gitsot na ninyo. Matag ko ko eh. Tapos mong kaon eh. Basing ang bayanan rapo yung kanon ron. Hoy, balik ka ba na sudalan pagtarong mo. Iharo to 50? Biya, eh. Basing mag-ihi, bugno ka, tag-ihi, ani. Yotso, tsaka nagbayno kay murag. Mabili yan? Dulak na ako ba yan, ah? Mabili gani. Abli ito, kali, baso ito. Main door. Basahan. Main door. Wait, feel ko kay murag kawangan pa. Wag! Mga bagag naong! Pag baso kang petag at dali. Wow! Diba, isuot mo ice cream sa baso? Baso? O, tingo ba, tulog ka buhok. Iyahin lang tagkuhit na may kutsara de ha? Apilin ang konya. Mga buang ka. Oo, apil ba lang ko sa 5? Kun, nalipalitain na lang ako. Yes, kun. Ulit kag kun na ice cream. Pila man day. Balik 15 ya. Mas tingog. Para lang han. Ha? 20. Mga bagag na palibre ba nga? Day. Una ko day, may day. Kita ba? Kita. Sige. Unya ha, 30 na mo duha ha. Okay. Well everyone, umulan siya. Ganun, dito sa housing. So sana hindi siya lalakas kasi uuwi pa kami. Hoy, ingon sila, makapas mo, kuwang. Nga, ano bra na ganyan ipakakos niya, pas mo gapon mo. Pakon mo. Ato rin dagan ng baso ron. Ang baso ra. Ang so, diyan sa lamon din niya, idagan ang baso. Panay mga yung konya. Kaya makasunan. Balik 20. Kana 5? Ngano tag 5 hon? Pag 5 man ang kon, so mga plaza rin bayad din. Saan mo kun, oy? Kung babayad kita ice cream na ikondaan? Hindi na kay baso? Ubaho na nagkuhan lang hata, wala mo nagbaso. Ayan dahil yung mga palibre na kapitbahay mo. Ayan ha? Sao, napay pagkapin, imo ba mo? Wala pa, usa ka tuyod. Ayan si kuya. So tabango pa pala si kuya. So ikahapon mang gandahan siya kay tao. Actually din mga alas 4. Daw kay tao din niya. Wow! O bitaw. Bugoon sa away mong kun. Uy, ay soda. Oh, kuha ka ng inyo diya sa baso ha. Sige, salamat. Kuha ka ng inyo diya sa baso ha. Takli na niyo ka na mo'y kun. Sige, thank you so much. Ang bayad ay. Ang bayad pala. Wala palang bayad. Ayan. So, ayan. Salamat. Sige pa. Aray mo. La, mga bagag now. Ihatag yung barangay lagi. Doon rapit ang barangay day. Tarong-tarong nga dyan nyo day. Sige, bye-bye. Ayan, si kuya. So, actually, tabango pa kasi si kuya uuwi day. Tabango day. Matag-og. Matag-og. Pareho naman ko na kalayon day. Takilin rin mga para sa bilyabang. Alayo. Alayo ka na kayo mo day.
Natatawag nga mga alas 4 ya kay dahan juking tao din niya murag sabo. Hindi ang pili ko ni Samo. Lagi pud oy. Kay magkuha sa volleyball. Nya mga dayo sa Villaba. Munganhi. Ito. Oo, ito, bato. Kunya, tag 30 na mo ako, 60 pa. Sige po. Ayan, so at least man lang nabila natin si Kuya kasi nga, wala pang masyadong bumibili sa ice cream niya kasi nga walang tao dito. Kasi nga, wala kang tao, paulit-ulit. So yun nga, Zay, wala kasing tao kasi nga, yung mga tao dito, mostly, may mga trabaho sila. So yun nga, busy-busy, kaya wala sila dito. Tapos yung mga bata naman, yung iba walang ikabili. Pero wala kasi mga bata dito, so hindi ko sila nabila. Ganun. Ang nandito lang kasi is kami lang. Oo, ako. Wala ice cream ng ulit na. Kasi yun na nga, Zay, si Kuya, syempre, alam ko wala masyadong bumili doon. So yun na nga, at least man lang kami, nakabili kami. So, malaking tulong na rin siguro yun kay Kuya. Diba, gan? Malaking tulong na din yun ni Kuya sa amin kasi nga sobrang init dito. Tawa na mo Kuya, naman naman di bata. Parang kalito sa margin. 5 pesos na rin nakabili. So yun na everyone, medyo nakalaki-lakihan yung ating nagastos for today's video. So yun na nga guys, ayan, isang bagong ice cream talaga yung binili namin. Actually, bumili, aray! Tatlong basong kutsara. Ano ito itong basong kutsara? Dahil parang sira ulo. Mga pakuhit, mga palibre, yung mga gano'n, no? Ang mga kapal ng mukha, dahil. Ayan, guys! So, dito na kami sa bahay, no? Ayan. So, ang ganda. Ayan na nga. Bumubuti na lang dumaan si Kuya kanina yung bibenta ng ice cream. So, yun na nga nakabili kami. Siyempre, wala kasi masyadong tao. Sabi ni Kuya, wala daw masyadong bumili kasi nga walang masyadong tao. Tapos sabi ko kay Kuya, pag ganito kasing oras, walang masyadong lumalabas. Or, yung iba, busy, ganon. So, wala dito. So, yun na nga. Kasi yung kadalasan kasi na may tao talaga dito, yung parang fiesta talaga, every 4 p.m. talaga yan to 5. Kasi may maraming nagba-volleyball dito. So, yung mga dayo from Dolyaba, Hinabuyan to or any barangays, pupunta dyan kasi maraming gwapo. So, pupunta talaga sila. Maraming magaganda. So, pumupunta pa rin sila. Kaya tulad namin, gusto sana namin makakita ng mga ganito. Yung mga tulad ni Judy Jane, yung mga makakating. So, yun na nga, Zay. Walang tao. Bili kayo naman, ice cream gano'n. Yun lang, so actually wala kami paniudto bayot, pero okay na na uy. So round na itong talking karon ha. Merong English, merong Tagalog. So kamusta dahil ang kalibre ng ice cream? Masarap ba? Pero naman talaga kayo pag libre, ang sarap. Pero pag kayong hiningian, parang ang bigat ng mga dibdib nyo na. Wala ka sigursa. Magaan kayo. So yun na nga, Zay. So sabi ko kay Kuya, bakit hindi ka makapag-antay Kuya? Mamayang hapon marami ng tao dito kasi maglalaro ng volleyball. Sabi niya, kung aantayin pa daw niya yung 4 p.m., gabi na daw siya makauwi kasi Tabango pa pala siya dahil. So, kung Villaba lang sana siya, pwede naman siya makapag-antay 4 to 5. Ay, oo, Matag-o pala siya. Tabango, Manggod! Matago! Kaya namin ko Matago, Bimu, Tabango. Yeah, sa ingon yung may tamag. Mahulog na. So yun na nga. Wala kang ligo. Matag-o, at Tabango pala siya. Yung Tabango. Matag-ob. So, matag-ob si Kuya. Okay. So, matag-ob pala si Kuya. So, yun na nga. Medyo malayo pa pala yung bahay nila, matag-ob. So, yun na nga. Hindi na siya makapag-antay ng 4. Kasi kung mag-antay pa siya ng 4, pala lang maraming bibili sa kanya, ganon. Baka siguro darating na siya sa kanila, mga 6 or 7. Kasi, syempre, hindi naman yan 4 lang talaga. Asa mo cellphone? Oo, yan. Mga 6 na, ganun. Kasi ang dami talagang tao dahil pag ganyang oras, mga 4. Ang daming tao talaga kasi nga, nagbabalibol. Kanina, yung nandun kami sa labas, uuwi na sana kami kasi ang umulan. Hindi naman as in malakas na ulan. Kumbaga, Nagisip ko na tao. kumbaga ano lang, ambon. Ambon ba ang tawag yun dahil? Bawal. Oo, ambon lang, ganun. So yun nga, Zay. Sabi ko sa kanila, uwi na tayo kasi syempre hindi pa lahat na simento, lahat ng kalsada dito, hindi pa na simento. So meron naman siyang mga quarry. So pag uulan siya is maputik, ganun. So yun na nga, sabi ko sa kanila, uwi na tayo, baka baka pag uwi natin maputik, hindi tayo makaagad-agad makauwi. Nung paglabas namin, hindi naman siya masyadong malakas, yun na nga, nag-antay lang kami. Sakto din, pumunta si Kuya o dumating. Kasi sabi ko, sige, debre ko, ayan, bili tayo ng ice cream, ganon. So yun na nga, yun na yung story. Kaya kami nakabili ng ice cream. So thank you very much, Kuya. So sana po, mag-ingat po kayo palagi. Char, ayan. So ayan, dito na po magtatapos ang ating video kasi nga,
Nagpipictorials na sila, tapos uuwi na rin siguro kami, ayan. Kasi nga, meron pa rin naman ako mga baboyan, Zay, so pakakainin namin to. Kasi road to 4 na kasi yun eh. Road to 4 na ngayon. It's already 3, then road to 4 na. So, ayan, Zay. So, bye-bye! Thank you very much!